Magandang araw and welcome sa ika-4 na bahagi ng ating video series tungkol sa Solid Design Principles. Sa video natin ngayon ay tatalakayin naman natin ang Interface Segregation Principle. Napakasimple lang naman ng mensahe ng design principle na ito. Ayon sa definition na nakuha natin mula sa wikipedia.com, the Interface Segregation Principle states that no code should be forced to depend on methods it does not use. Nangangahulugan lamang ito na hindi dapat ma-implement sa isang class ang mga functions o methods na hindi nito kailangan. At dahil hindi applicable sa mga JavaScript classes ang concept ng interface implementation, so to speak, C# muna ang gagamitin natin ngayon sa ating discussion. Pero mamaya, susubukan din nating i-apply sa JavaScript ang concept na itinuturo sa atin ng Interface Segregation Principle. Tignan natin ang ating sample code. Mayroon tayong interface na tinawag nating iEmployee. Ang ating iEmployee interface ay may 4 na mga methods: login for attendance, wash dishes, cook food, at clean the floor. Mayroon naman tayong 3 classes kung saan inimplement natin ang iEmployee interface at una na riyan ang dishwasher class. Basically, ang isang dishwasher ay responsible sa paghuhugas ng dishes, kaya tama lang na na-implement natin itong wash dishes na method. However, may mga methods naman na hindi appropriate para sa isang dishwasher, katulad nitong cook food at clean the floor na method. Pero kailangan pa rin i-implement ang mga ito dahil kasama sila sa iEmployee interface natin. Kaya sa loob ng mga implemented methods na hindi naman kailangan sa isang dishwasher class, nag-throw na lang tayo ng mga exceptions, which is counterintuitive pa rin. At ganito rin ang case sa ating cleaner class at sa ating cook class. Obviously, nagva-violate ang ating code sa Interface Segregation Principle dahil may mga unnecessary methods tayong ini-implement sa ating mga classes. Now, to solve this problem, i-breakdown natin ang ating malaking interface kanina na tinawag nating iEmployee into smaller interfaces at ganito ang kalalabasan. As you can see, isang method na lang ang natira sa ating iEmployee interface at ito ang login for attendance method dahil yan lang naman ang common method sa lahat ng mga classes natin. Also, gumawa rin tayo ng mga small interfaces kagaya nitong iDishwasher na ang laman lang na method ay yung method na pang dishwasher lang. Ganun din sa 2 pang small interfaces na ginawa natin, iCook at iCleaner. Pagkatapos natin gawin ang mga small interfaces natin, inimplement na lang natin sila kung saang class sila kailangan. Kung titignan natin ngayon ang ating code as a whole, mas malinis na ito dahil hindi na natin kailangang mag-implement ng mga unnecessary na mga methods sa ating mga classes. Ngayon, subukan naman natin itong gawin sa JavaScript. Mayroon na rin tayong sample code na similar sa ginawa nating example kanina using C#. But before we jump right into our JavaScript code, once again, dapat nating matandaan na hindi applicable sa JavaScript classes ang interface implementation. Pero ang inheritance, pwede. At yan ay na-cover na rin natin sa ating previous video about Liskov substitution principle and composition. Now, let's proceed with our discussion. Mayroon tayong employee class at nandito rin yung mga functions na mayroon yung initial state ng iEmployee interface natin kanina.
This class will serve as a base class sa iba pa nating mga classes dahil in-extend natin ito sa kanila. And as we all know, hindi naman lahat ng functions na nasa base class natin ay kailangan ng bawat subclass. Kaya makikita natin sa ating mga subclasses na ino-override natin ang functions na hindi naman kailangan at nagte-throw na lang ng error or exceptions. Apparently, hindi malinis ang ganitong structure ng code at kailangan nating i-refactor. Ganito ang ating naging final output. Ang malaking employee class natin kanina ay naging ganito na lang kaliit ngayon dahil na-breakdown na nga natin ito into smaller components o ang equivalent nito kanina sa previous example na ginawa natin ay yung smaller interfaces. Same explanation sa previous nating example. Ang dishwasher functions component ay mayroon na lang isang function at yan ay ang wash the dishes na function. Ganito rin ang ginawa natin sa cook functions component at cleaner functions component. Ine-extend pa rin natin ang ating base class na employee class sa kanyang mga subclasses, which we all know na login for attendance function na lang ang laman. Now, para masupply pa rin natin sa mga definitions ng ating classes ang mga methods and even properties na kailangan nila from the small components na ginawa natin, ginamit natin itong object.assign na method. Let's take the dishwasher class as an example. Aside from the properties and functions na na-inherit niya mula sa kanyang base class na employee, na-supply na rin sa kanya ang mga functions and properties mula sa dishwasher functions using this object.assign method. At dahil dyan, mas malinis na ngayon ang ating code. Hindi na natin kailangang mag-override ng mga methods. Hindi na rin natin kailangang mag-throw ng mga exception at ng mga errors. At higit sa lahat, hindi na natin kailangang mag-implement ng mga unnecessary methods or functions sa ating classes. At diyan nagtatapos ang ating discussion tungkol sa interface segregation principle. Nawa ay mayroon kayong natutunan.